ano, saan, sino, bakit, sa paano, paraan. Minsan, ang swerte mo. So, hello! Welcome back once again sa ating channel, si Pagkaperaan. Online nga po pala ito. So, pag gusto mo bang kumita na walang nilalabas na pera, okay, lapitan naman po natin ang ating channel na si Pagkaperaan Online. Madami pa akong video na aking ipapakita sa inyong lahat upang maka-earn po tayo ng libreng pera sa online. So, di ba po, nababayad po tayo ng Wi-Fi connection or data connection every month. So, pwede gamitin na lang po natin ito. Pwede lang din naman po natin gawin ito upang kumita din po tayo ng extra income kahit maliliit lamang po. Para hindi lang din naman po masasayang ang ating pinaglulod at ating pinambabayad sa Wi-Fi. So, ito na nga, umpisa na nga po natin. Si Pagkaperaan Online ay ginawa ko naman po ito upang makatulong po sa inyo. So, 92 subscriber na po tayo. So, sorry po kung medyo late naman po tayo nag-upload ulit. So, ito na nga, umpisa na po natin. Wala nang intro, tara na. So, ngayon po ang ating website na ating i-review po ay si BTC Box. So, talaga pong legit din po talaga siya. Kasi si BTC Box ay meron na din po siyang kapareho kay CoinPayo, kay Free Faucet, kay CoinAdster, at kay More Money. So, magkakaparehas naman po sila ng mga faucet. Pwede pa tayong kumita ng libre. So, umpisahan po natin. Pag wala po kayong account dito, pwede pa tayong mag-sign up. So, pero dati na po kasi ako mayroong account dito. So, buksan na natin. Pag meron na po kasi tayong account dati, hindi na po natin kailangan na tingnan. So, ito lamang. Dahil nagkamali ako, dapat para ako sign in. So, yun na nga. So, mag-sign in na nga pa tayo. Pasensya na po, medyo may ang ating aso. Okay, password. Ano? Okay. Pwede pa tayo mag-recaptcha lamang po tayo. Meta robot. Okay, phone is daw ang ating kailangan. Tayo na nga. Okay, sign in. So, yun na nga po ang ating balance. Yun na nga po ang ating balance. 1,080 ang ating balance. So, madami lang din katanungan kung paano nga ba kumita dito kay BTC Box. So, madali lamang po. Parang kay CoinPayo lang din po siya. So, ganito lamang. View ads. 6 ads. Yung ganun naman po. Then, pipindot lamang pa natin yan. Then, parang sa CoinPayo lang din po. Hintayin naman po natin matapos yan. So, kaya naman po. Hintayin natin matapos. 35, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20. Okay, hintayin naman po natin. Medyo matagal naman po. Pasensya na. So, kaya po ngayon naman po ako nag-upload ngayon kasi nagpamiss lamang po kasi niya. Pasensya na. So, great! Ayun na nga po. Ayun na, nakuha na nga po natin ang 15 Satoshi. Okay. And the other way to earn din po kay BTC Box ay kay Faucet. So, lagi naman po lagi yan. Roll to win. Wait lang. No po yan. Okay. Paano nga ba mag-roll to win sa kanya? So, tindot na nga. At dito pa tayo palagi kay recaptcha. Okay.
Okay na. So, yan. So, yun na nga po. So, yun. Naka-claim na pa tayo ng 51 prime. Lasing ka na po at nagtitext yung aking. Okay, ganun nga po. Okay, medyo i-mute lang po natin para hindi pa masyado maka-stop po. So, yun na nga po. Prime numbers pay an X Gravity on Satoshi or less 36,000 yuan total 10,000 10 pesos. 10 Satoshi. Hindi po 10 pesos 10 Satoshi. Si Satoshi po kasi ay si BTC. Yan naman po ang ating bantawag na si Satoshi. Satoshi lamang po ang ating tawag sa kanya kasi yun po talagang pangalan niya. Pero ang totoong pangalan sa kanya ay BTC. So, yun. Punta nga po tayo sa history. So, history. Withdrawals. Wala pa po. Hindi pa po ako nakapag-withdraw sa kanya kasi nga bago pa lang po ako na nag-umpisa sa kanya. At saka nga po pala, kapag mag-withdraw po tayo sa kanya ay 30,000 Satoshi ang minimum niya. So, 30,000 Satoshi. Kay Litecoin naman po ay 10,000 Satoshi. Dashcoin, 10,000. Or kay Payer, 10,000 Satoshi. RUB, Payer lang din po siya. So, yun naman po. So, madali naman pong kumita po dito ng Satoshi na wala pa tayong nilalabas na pera. So, habang marami pa pong ganito na kagaya nila na nagbibigay po ng mga libreng Satoshi o BTC, i-grab po natin to kasi sayang din naman po kasi siguro kapag hindi po nagtagal, mawala lang din po sila. Pero habang meron pa po sila, grab po natin yung opportunity na ipunin po natin ang ating Satoshi. Kasi habang tumatagal po ang Satoshi ay mas tumataas po ang palitan ng sa peso. So, hindi ko po nare-recommend po na mag-invest po tayo sa mga ganitong klaseng platform kasi hindi po natin kilala sila at hindi po natin alam kung hanggang kailan po sila magsasara. So, ito po kasi mga aking faucet, wala po talaga tayong i-invest dito, kumbaga libre po lamang po talaga. So, ayun na nga po. So, maraming salamat po kasi natapos na naman po natin ang isang website na ating ni-review. So, 92 subscriber na po tayo. So, sana pag napanood mo itong aking video, so sana huwag mong kalimutan mag-subscribe para dumami pa po tayo. Dahil sa pag-aaperaan online, kikita po tayo ng libre lamang na walang investment. So, ayun na nga. So, maraming salamat po. Sana kapag napanood nyo po ito, pwede nyo po kayo mag-subscribe at saka panoorin nyo po na po ulit at tapos hanggang dulo. So, maraming salamat po. Once again, pag-aaperaan online, signing off. O ano, saan, sino, bakit, sa paano, paraan. Minsan